Hi guys! It's Rachel B and welcome to our YouTube channel! Welcome and welcome back! And sa mga bagong nanonood, charot. Akala mo talaga meron, charot. And so, first of all, ay magpapasalamat ako sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat kahit na madalang lang ako mag-upload kasi wala naman ako masyadong ganap sa buhay, charot. Ayun, so wala naman masyadong pagka wala masyadong ganap, wala naman ako masyadong kaya parang boring para sa akin, ganyan. So pasensya na kayo kung mga vlog ko ay mga boring, ganyan. So maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe! Ayan, so today is Tuesday. So, di ba, Tuesday na. Kagahapon, wala akong pasok sa school. Anyway, kakarating ko lang galing school. Wala akong pasok sa school kagahapon. Wala, sabi ng teacher ko, wala kaming pasok. So, wala kaming pasok. So, ngayon, kakauwi ko lang, guys. At, yes, I would like to introduce to you my ice cream. Chareng! Ice cream. Baka ma-scam ka. Anyway, kagahapon, dahil wala akong pasok, naisip kong gumawa ng salad. Dahil na-miss ko yung salad at meron akong nakita. Ewan ko. Ba't ganon? Charot. Hindi, tapos gumawa ako ng macaroni salad. Oh, paano mo malalamang may Pilipinong nakatira sa isang bahay isang bahay sa ibang bansa, 'di ba? Ice cream 'yan. And then you can open it as ito yung una kong ginawa, guys, kagahapon. Charan! Macaroni salad. Macaroni salad, ayan. So, nag-almusal kasi ako kanina. Ito yung almusal ko tsaka kape. Tapos, meron din akong isang dito na ginawa na dahil nga ayan, ginawa din ako dito isa pang macaroni. Ito naman, guys, is chicken macaroni salad, which is mayonnaise and chicken and the other things. Ito naman ay sweet. Macaroni salad na matamis. Ayan, o. Tinipid. Charot. Ang... Ayun, so ito naman yung matamis na na salad, ganyan. So, yun. So, yes. So, before that, guys, is pakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Kung paano ko to ginawa tong dalawang ito. Ayan, so paano ko rin ayan. So, ayan na nga, guys. Ayan ang aking macaroni. Ayan. So, bale, 400 grams yan. Pero hinati ko lang. Hinati ko lang or mas madami yan. Ayan. So, una natin gagawin, ayan yung ating chicken. Ganyan. May, ako, grated na carrots. May pickled gorke or pickled yan, guys, na na tawag nito, pipino. Ayan. Tapos, syempre, meron akong biniling fries salad para medyo may ibang ibang lasa, charesh, charan. Pero ano lang yan siya, mayo lang yan siya, tsaka yung parang bacon yata, yan. Ganyan ang nakalagay dyan. Usually, ang binibili kong ganyan para sa salad, pagka kartoffel salad naman, ay tawag dito, yung may gorke, pero yan wala. Tapos, ilalagay ko ito, guys, yung mayonnaise natin. Hindi ko nga napansin, bakit kaya whipped cream ang ginamit ko, pero okay naman siya. Charis. Ayan, so ayan yung aking nilagay, guys. And then, syempre, atin na yan siyang halo-haluin. So, papasensyahan nyo na kung medyo ako'y naubo-ubo ng konti dahil kakatapos ko lang kumain yan. After kong i-vlog yung tikim, guys, ayan na itong aking pag-voice over ngayon. So, mekas-mekas mo lang yan, mga more. So, ayan siya. Ayan lang siya, ang lang dyan ay yung pag-mekos-mekos ang magpapasarap siya. Charos! Charing. So, I think it's like kulang siya sa parang mayonnaise. Charos. Mayonnaise. So, lalagyan natin ulit siya, guys, ng hindi pala mayonnaise, whipped cream pala ang nailagay ko, guys. Pero masarap naman siya. Medyo maasim lang siya ng konti sa kaysa sa mayonnaise. Pero masarap naman pala siya. Sabi ko, bakit kaya yan ang binili ko? Hindi ko talaga lubos maisip kung bakit yan ang binili ko. Pero, naging masarap naman siya, mga mare. So, ayan, mekos-mekos lang po. Mekos-mekos. At, ayan na nga, tada! So, the next thing na gagawin natin ngayon, mga mare, ito namang matamis. So, ayan yung natirang macaroni doon sa ginawa nating chicken. And of course, yan ang gagawin natin ngayon, matamis. O, diba? Ang aking ingredients lang, ang una nating nalagay, ang ananas, tuke, o pineapple. Ayan. So, ilalagay natin dyan siya.
Tapos, syempre, lalagyan natin itong nabili kong green nata de coco. Na nabili ko pa iyan siya noong nakaraang buwan. Ayan, so green iyan siya. So, ayan, Monica ang kanyang brand. Charos. So, ayan, tinanggal ko lang siya ng sabaw. Tapos, inilagay ko dyan. Inisip ko nga kung pwede ba ilagay yung sabaw ng nata de coco. Hindi ko alam. Charot. Ayan, so basta hindi ko nilagay. So, ewan ko. Tapos, meron akong makapuno. So, lalagyan natin siya ng makapuno. Kasi wala naman akong iba pang mga puno. Charis, wala akong ibang mailagay. Kasi wala talaga as in. Very konti lang ang ano nito guys. Ang ingredients itong ating matamis na salad na ito. Ganyan. So, yun. So, ang makulay lang dyan sa atin ngayon ay yung nata de coco. Tapos, meron ako ditong, ayan, concentrate, kakaiba yung pangalan, 'di ba? Pero ayan yung condensed milk nila dito. Kasi pagka naghanap ka ng condensed milk na ang nakalagay ay condensed, ay ano yun siya guys, hindi yun condensed, ayun ay evap. Charot. Ayan naman ang nilagay ko guys, and medyo nahihirapan akong maghanap niya ng ano na yan, ng tawag ito, ng cream. Charos. Napakaraming cream nila dito. Ayan. So, nilagay ko lang dyan. Of course, ihalo-halo-halo lang natin yun, 'di ba? So, hindi talaga siya makulay kasi nga hindi rin ako nakabili ng fruit cocktail or whatever, ganyan. So, ayan lang siya. Kung anong meron ako dito, ginawa ko na. Ayan lang ang nilagay ko. So, yung wala na akong iba pang inilagay dyan. Kaya, ayan ang ating salad. Maybe, pagka may nakita ako, itadagdag ko na lang. Charot. Pwede naman siguro yun, diba? So, ayan yung ating salad. At in fairness, tinikman ko yan guys bago ko ilagay sa Tupperware. Masarap. So that's it. Our salad na tinipid. Charis. So ayan siya. Sana magustuhan ninyo. So, ayan guys, di ba manood ninyo? Ganun lang. Eto, masyadong tipid. Kasi guys, ang hirap maghanap dito ng, ng mga pang-ingredients ba? Ang hirap talaga maghanap yung maggawa ng ganito. Siguro sa iba, hindi sila nahihirapan. Pero ako, nahihirap ako maghanap guys. Ang laman lang nito guys is, hindi ako nakabili ng kaong. Hindi ako nakabili ng another ano. Ito lang ta guys. Pinya, pineapple, maasis, buko. Basta alam mo yun, yung matamis. Ayan, so, nilagay ko kayo ito sa freezer. Tingnan nyo naman. Ano na, oh. Ay, pero nilagay ko sa freezer. Tapos, nilabas ko kanina bago ako pumasok ng school. Kasi nga, ang tigas-tigas niya. So, ayan. Dalawang. Ngayon, ito natikman ko na to. Kasi inalungkot ko kanina. So, kakain tayo, guys. Ayan siya. Ganito siya kadami. Buti na lang talaga yung aming, aming baby boy ay pag nagustuhan niyang kumain ng ice cream ay ito pinipili malaki. Para, alam mo yun, may Tupperware ako. Ganun talaga yung ano ko eh. Tupperware. So, kain tayo guys. Meron ako dito pinggan. Lagyan natin. Anyway, pinakita ko to sa asawa ko. Itong chicken macaroni na ito. Hindi niya bet. Gusto niya patatas. So, kumuha na ako guys dito. Silagay ko dito. Tapos, kuha na tayo dito sa kabila para pantay. Charot. Ito hindi na pala ito na ng asawa ko kasi nga mamaya na lang to guys. Pagkanood ko sa ito isa. So ito guys, sarap. Anyway, ganun lang yung ano ko. Tapos inilagay ko lang siya guys sa ref para pagka gusto kong kumain. Sa ref lang siya, diba? Parang isang buwan kung ano yan. Charot. Ayan. So, kain tayo. Ayan, wala naman masyadong kaganapan sa buhay. Ganyan. So, busy sa school. Alam mo, may kape pala ako dito guys. Ang lamig ngayon guys. Ang lamig. Mahangin. Ang sarap siya kasi nga ako may gawa eh. Hindi pa ako titikman ng asawa ko to, pero sa tingin niya, sabi niya parang dito niya magugustuhan kasi nga macaroni. Hindi siya sanay na ganito, yung pasta.
Kasi alam niya yung pasta ay hindi ganyan. Hindi sinasalad. So, yun. Yun. Mamaya pa natikman ko sa kanya pagka hindi ko na siya kaya sa work. Kaya ako nakagalito guys kasi malamig. Malamig na yun. Mainit na malamig. So guys, tapos ko na, naubos ko na yung naunang salad, di ba? Kukuha tayo ngayon dito sa pangalawa. Ito, natikman ko to pero konti lang yung gawa ko. Pero mas masarap to kasi pag malamig. Tignan nyo guys, oh. Pakita ko sa inyo. Nang zoom in. Char. Wow. Oopsie. Sorry. Malamig. Sobrang lamig nito kasi nga na-frozen siya. Madami tong ano. Naghanap ako, nahirapan pa nga ako kagahapon maghanap ng ano yun, ng all-purpose cream. Madami kasing klaseng all-purpose cream, so hindi ko alam kung alin ang tama. Char. So at least nakakuha ko ng tama. Ang kinuha ko universal. Akalain nyo guys, may universal. Napakarami kasing cream dito, iba-ibang klaseng cream. So ayan na guys, nakakuha na ako. May nalaglag pang isa. Ang sarap. Mahilig din ako sa matamis eh. May moist kaya i-ano natin, tanggalin natin para hindi masira yung ating salad. Ayan. So ito na yung salad natin. Para nasa ice creaman. So kain tayo. Ito na siya. Parang mag-green lang kasi nga yung ano ko, yung nata de coco ko ay green. Kaya ganyan siya guys. Sarap! Kain tayo. May natupalsik pa dito. Ito yung lunch ko. Sarap. Hindi ko inubos yung aking makapuno kasi sobrang tamis ng makapuno. Sarap. Nakalimutan ko bumili kasi doon sa sa Asia Store ng ng kaong. Susunod bibili ako ng kaong. Bibili na ako ng pati ng fruit cocktail. Nakalimutan ko din. Sarap. Ayun lang. Ang sarap talaga. Ngayon ako kakakain ng ganito. Ng salad. Ginagawa lang to sa Pilipinas sa minsanan lang, 'di ba? Kasi pagka halimbawa Christmas, New Year, or birthday, something occasionally, ganyan. Miss ko siya. Ang sarap. Yung kaong ang sarap. So, ayun lang guys, yung video natin ngayon. So, ayun lang, gumawa ako ng salad. Ayan. So, ayun, sana nagustuhan nyo kahit medyo hindi ganun boring. So, yun, maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless us all. Thank you guys for watching and I will see you on our next vlog. Sensya nyo itong pants ko. Medyo masigip na. Char. Thank you for watching. Subscribe. And always smile.